Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Isang Memorandum of Understanding ang nilagdaan ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA at Bureau of Customs Port of Subic para sa mas maayos na regulasyon ng recyclable non-hazardous materials na papasok sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Isinagawa ang signing sa corporate boardroom ng Administration Building ni SBMA Chairman and Administrator Eduardo Jose Alinio at BOC Port of Subic District Collector Noel Estanislao. Ayon kay Alinio, palalakasin ng kasunduan ng sektor ng recycling sa Freeport dahil magiging mas malinaw at epesyente ang pangangasiwa ng mga recyclable materials sa tulong ng dalawang ahensya. Layunin nitong protektahan ang kalikasan at suportahan ng mga lehitimong negosyo sa loob ng Freeport. Nakasaad sa MOU ang pagbuo ng SBMA ng mas mabilis na proseso para sa admission ng non-hazardous materials, mas maayos na operasyon ng recycling industry at mas mahigpit na pagbabantay sa SBFZ. Magkakaroon din ng palitan ng impormasyon, capacity building para sa mga tauhan ng SBMA, BOC at mga rehistradong recyclers para higit na maunawaan ang mga guidelines. Sa kalaunan, magpapatupad ng policy review para matukoy kung epektibo ang mga ipinapatupad na alituntunin. Ibinahagi naman ni SBMA Senior Deputy Administrator for Regulatory Amethia de la Llana, may 12 kumpanya ng recycling industry sa Freeport kung saan ang 4 ay balak na magtayo ng negosyo sa SBFZ. Regular daw na nagsasagawa ng recycling initiatives ng SBMA kung saan ang nalilikom na pondo ay napupunta sa mga charity. Samantala, bago ang kasunduan, nagkaroon muna ng public hearing sa Subic Bay Yacht Club para ilahad sa mga locators sa mga panununtunan, proseso at batayan ng mga multa at parusa sa pagpasok ng non-hazardous materials sa SBFZ. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.